Hi mga barads! Bali English Day camp pala namin ngayon at ito nga at papunta na kami sa venue kung saan dito lang din sa school namin. Bali nag-elevator na nga pala kami dyan para mabilis lang at ilang sandali nga lang dyan ay narating na namin yung 7th floor at ito nga at nag-start na yung English camp. Bali outsider nga pala yung facilitator niyan at ang task nga lang namin dyan ay makimingle sa mga estudyante para mas ma-encourage pa sila na magsalita ng English habang sila ay nag-e-enjoy at natututo at the same time. Are you ready? Yes! At pagkatapos nga ng ilang oras dyan ay nag-break na din kami. Oo, kahit wala pang kami. Charot, serious yarn. In fairness, masarap tong pa-snack ni ate girl ngayon. Bet ko siya. At after nga ng lunch break dyan, ay syempre nagpa-trip to Jerusalem muna sila bilang icebreaker. At after nga nyan ay, syempre, ito na naman, merienda time. At after nga ng activities ay tinipon-tipon na rin sila. At ito nga at may pa-award si Mayor bilang sila yung mga brave soul na sumagot. O siya, hanggang sa muli, Kapun Kap.